At may bago na naman pong ginagawa dito eh. Ano naman yan? Ha? Kulungan. Sa manok? Ha? Ay! Oo. Hindi, ito yung gustong pala ipagawa ni Brenda. May bangag gani. Oo. Kasi pag magluluto daw, magbablog. Maganda ito. Na pwesto. So dito yun. Ito yung lamesa na gusto niyang gawin. Para yan ang background yung likod. So, maliban sa may mga sampayan. Taray. Tapos ano lang siya, abuhan. Na ilababo. Gano'n siya ay hanggang dito lang. Gano'n kataas? Sa bewang. Siyempre hindi mo bewang kasi ang taas, no? Kawawa naman kami mo maliliit. Ha? Grabe naman yun. Galit na galit. Galing. Ha? O ilan sa mga kapayak po mga naging. Pamay na lang po si Tonton. PM lang po. Ha? Bininta na naman. Hindi ka pa malalasing? Hindi ka pa malalasing? Sa Sabado pa pala. Sa Sabado pa. Wala, abangan nga kita. Ayaw mo ba? Ha? Mga ilang ano yan, hollow blocks, patong? 5 patong. Iba talaga si, basta pag naisipan niya po, gawin agad. Good morning mga moms. Nako, it's a rainy day. Yung araw na to kasi kapasok na talaga ang bagyo. So ito na, pakita ko na sa inyo yung isa sa mga bagong pinapagawa ni Brenda dito. Narito na yung siyempre ang dami nagsasabi na babuyan daw to, na ganito. Hindi po siya babuyan, no? This is a lutuan. So mula dito sa labas ng farm, gusto niya gumawa ng kitchen kasi na-inspire siya mag food vlog. Yan. Gusto niya magluto-luto. So gumawa siya ng ganito. So I don't know kung hanggang saan yung lutuan. At ito ay para saan ba ito. Wala pa kasi yung gumagawa ng yung gumagawa nito kasi umuulan. So malamang hindi sila makakapagsimento kapag umuulan. Kaya naiwan nakaganito yung ginagawa nila. Good morning mga moms! Maulan-ulan na araw. So mag-ingat po tayong lahat, no, sa buong Pilipinas. Dahil di umano ang bagyong ito ay halos sakop ang buong Pilipinas. Ganun siya kalaki. So mag-ingat po tayong lahat. Especially mga nandyan sa Luzon naman ngayon, no, na madadaanan ng bagyo. Mag-ingat po tayong lahat. Make sure na nakapag-charge yung ating mga phone, no? Yung ating mga anak ay huwag muna ninyong palabasin ng bahay kasi siyempre malakas po ang ulan. Dito nagsisimula na yung ulan. Ayun, kung papansin ninyo, ano na siya, maambon-ambon na. Habang kami ni Oyong ay magkakape na.
Ano, asan yung kape? Kape na tayo. Ayan na sila, Papa Tantan. Alam ko hindi kayo papasok. Kasi naulan. Hindi naman maano yan. Ha? Ton? Pag magsemento? Titigas pa rin siya. Oh, laki na lang kasing tigas ng aki. Kala mo di ko narinig ha? Inuan! Ha? Tanga si Papa Tantoy! Tanawa? Ha? Pero parang feeling ko mas matigas to. Oh? Ma, tigas to sa kanya ngayon kasi malamig ngayon. Hala! Grabe naman si Tantoy! Tanawa be? Gamera! Ha? Eto na! So since... Actually wala namang ulan. Ba't ba ako nakapayong? Eto na. Almost finished na. Papa Tonton, anong lutuan dyan? Alin ang taong lutuin? Murag ikaw ang mauuna. Tao ka ng palahubog. Siya yan, siya yan. Dito yung... Ito yung pinakakalan? Bahanan. Ihaw. Ihaw. Saan yung ano? Dito. Dalawa gitna yung ihawan. Tapos ito. Lababo. Gasanan. Nilababo siya. Concrete. Saan magiging ano ng tubig niya? Dito, kanal. Dyan sa ano? Doon sa kanal. Kanal. Hindi sa drainage. Sa bagay, hindi naman gano'ng karami ang magiging hugasan dito. Saka igib-igib lang dito ng ano. Or ihohosan ng ano, tubig. Yung sa ilalim. Dito yung magiging lagayan ng mga kahoy. Hindi siya mababasa. No? Hindi mabasa. Labaw. So, pwedeng dalawa ang magluto. Sabay. Kahit amin tayo. Hindi, I mean dalawa kasi raw kalan eh. Tapos isang ihawan. Diba? Bongga na pwede sa ilalim. Lagayan po ng mga kao. Foreman. Parang bit-bit mo yung ano mo. Diba? Kabog. Lapit na yun. Kahit sabay pala dalawa magluto, pwede no? Pwede na ano yung showdown. For 30 minutes, kailangan makaluto kayo ng ganito, Ana. Diba? For food vlog. Lakan ini mo din, Nicole? Para subahan ng kabilya. Dahil yun. Bilya, butan din po. Ang ilalom nito, napunta ng bilakap. Abot itong huli si Lalo. Hala. Nanti ko diri. Division? Okay. Bukang kalayo? Dani naman ang lingin, bangag, na kung magluto ka na, maabot ito sa sulot, lalo magkuha na, kapig bira. Maglinis. Kaya dapat dani ra sa taman, para ang iyang kalayo, dira taman iyang mga uling ba? Isugnod. Kaya ang ilalom, halo man ni diri. Para ani babot nga gyapon din nag-ana. Kaya di naman tama na sugbahan din ni wala man ni apil ni. Apil dito. O subot ni nag plywood ni diri o sa banadya. Para dili mo lawas ni ang butngag. Pwede rin dalawa. Dalawa. Di isa lang kasi dito nga yung ano lagayan ng mga sangkap, diyan burner lang diyan, duwa. So yung basically ang ilalo mo lang gamit, wala ginigamit diri. Oo. So lagayan siya ng harang diyan para pag nagsemento mo. Para pag nag-vlog na sa unahan yung ano. Kani na tama, nani wala ni siya kundani kay masulod man ang sulod diri. Oo. Palayon. Buti lang danig harang. Para Kay magsemento man kanina sa taas, di ba? Dini na harang daan ni division dapat. Kaya para ni magsunod diya dapat lang. for food vlog na talaga.
Ano buusin dili kay sayang ang kuryente. Harangan lang. Halo dili kay mag-flooring magkadiri. Flooring nga ni Pero magbutang mo kabilya di ba? Oh. O so kung magbutang mo plywood diri kabilya din diya. Okay na dani. Ang dili lang importante nga walay di makasulod diri so nay harang dapat diya. Tatalog ka na. Ang Wala nga kapag dili. carry. Tulo man eh. Oh. Tulo ka ba nga? Bong ganyan. Wala na halubak sa balay. Wala na halubak Na, dito. parang napa sa likod ako. Leng! Wala na sa likod. Leng! Mama nagakot na sila ni Kwan Uyo kung galublag gapo na sila sa to. Pwede mag-huli. O kano nga katong mga ano ba? Bato ay Tanong-tanganin ko. Tanong. Tanong-tanganin ka dito. Tanong-tanganin pag may ko ng ari. Pag-upa na nila. Tanong na tanong. Di na ni okay man, di na sa bubaw, di na sa kanto. Hindi na pawad. Ano magitaan. Kaya takpa man diya. Ang importante kung di sa di matanggal, maluto mo gyapon na siya. Sunog. Sunog mo gyapon na siya. Pero pagka kalabang. ano naman ang purong semento.